Here po paano gumawa ng ticket sa SSS kasi nga po binago na nila ang pag-create ng or pag-submit ng request or inquiry sa kanila. So first po, once na makalagin sa mobile app, choose feedback. And then once you choose feedback po, dun sa taas may login, choose that. And then next po is mag-sign in, pero since first time po, create account muna. And then next, once na successfully login na, then that's the time you add ticket. And then yun na nga po, general inquiry ang i-choose po natin. Majority naman po nandun po yung mga issues, pero po for this particular issue like condonation program, wala po siya, so you can just choose general inquiry. Usually 2 to 3 days po sasagot si SSS. I-update kayo sa email na nag-respond na sila. So yun lang po ang short guide paano mag-create ng ticket sa SSS mobile app. Please like, share, and subscribe to my channel.